Good morning, everyone. And sikat. It's so sunny. It's Saturday today. It's so sunny. So we're gonna go for a walk. We're gonna go for a walk with Angelo and Yondi and Pot sa Golden Ears. So anyways, we're gonna start to drive. That means you're extra holiday. Yeah. Nasaan na tayo? Papasok na tayo sa Golden Ears. Oh, I love that crunch. We are here! Hanap lang tayo ng ano. Paano nila tayo makikita? Makikita na tayo. Ayan o, ang ganda no? Oh my gosh! Good thing if I can park this. Susunod ko lang siya. walking natin sa Golden Ears. Thanks for inviting us.
Thanks for inviting us, Yondi and Angelo. Ngayon guys, palabas na tayo. As of ngayon na nagsasalita ako, wala pang signal dito sa loob. And kung napanood niyo yung video namin or yung vlog namin dati sa Golden Ears, sinabi namin, na-mention na namin doon na wala talagang signal dito. So, it's a very good way or it's a very good place to disconnect. Pero, syempre, just in case may mga emergency, kailangan meron din kayong like prepared kayo, you know. But, so ngayon, yung itinerary natin, pupunta tayo ng sa mga friends ko sa Richmond for a dinner. Party lang siya. Small dinner party. It's supposedly for Christmas, but it's not Christmas anymore. yeah, na-delay kasi yung nila, yung schedule nila for dinner na supposedly para sa Christmas. But yes, pupunta kami doon, pero bago niyan, may dadaanan muna kami. And then, Later. So, see you guys! 2,000 years later. Good morning! Para may pause naman yun. Good morning everyone! Happy Sunday! As usual, nag-ayos tayo ng bahay ngayon because it's weekend and it's the only time na pwede tayo mag-ayos ng bahay ngayon. So, pasensya na hindi namin natapos yung vlog kagabi kasi, at pasensya na rin, medyo makalat talaga ang background because again, nag-aayos ako ng bahay. Ang tawag nito, pasensya na at hindi namin natapos yung vlog namin kagabi because na busy na kami sa kwentuhan at saka medyo late na rin na kami nakauwi kagabi. So after namin pumunta ng Golden Ears, napunta kami dun sa Richmond kina Shirley and Rob, yung friends ni Kim, para sa late Christmas dinner nila. So maraming salamat to Shirley din na na-invite ako. And thank you din kay Rob. Super very welcoming din. Ang sarap din ng mga foods. Grabe. So Shirley, kung nanonood ka, thank you again so much. Grabe, busog na busog kami. And dahil may sinigang, guys, alam niyo naman, paborito ko yung sinigang na padami ang kain natin. So thank you again so much. And then sa mga friends din ni Kim na si Jackie and si Linda, nagbigay din sila ng mga gifts kasi nga parang late Christmas dinner na nila yun. So kaya may mga pa-gifts sila. But anyways, yes, maraming salamat sa mga nanonood. Wala si Kim ngayon kasi andun siya sa
part-time job niya. It's Sunday and sobrang maganda ang araw. So baka mamaya aalis kami. Depende. Kasi sayang naman yung araw. Grabe. Parang nag-ano yung mukha ko. Sobrang textured siya ngayon. Siguro sobrang dry lang din. But, yes. Thank you again so much for watching our vlog. And sa lahat ng mga bagong subscribers natin. Thank you, thank you, thank you. And sa mga nanonood at hindi pa nakapag-subscribe, guys, subscribe na kayo if you haven't already. And, ano pa ba? Thank you again so much to, Shirley sa mga gifts mo. Very nice talaga. Very creative. Very talented person. Thank you. And, yeah, I guess dito na magtatapos ang vlog natin for today. Thank you so much, guys. Mag-ingat kayo lagi and bye.